Noong January 12, 2020, nag-umpisang mag-alboroto ang bulkang Taal. Tumagal ito ng mahigit isang linggo at kumitil ng di bababa sa 39 na buhay. Dahil sa lakas ng pagsabog, ang mga taong nakatira sa paligid nito ay lubhang naapektuhan. Ang mga kabuhayan, kabahayan at daanan ay halos mabalot ng mga toxic ashes at nagmistulang kulay itim at abo. Agad na tumugon ang national government, pati na ang mga NGOs na nagdala ng tulong mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Madaming mga international communities na din ang mga nagpahatid ng ayuda para sa recovery ng mga naapektuhan. Ngunit, para sa mga taga roon, hindi ganun kadali ang makabawi at mag-umpisang muli. Kinakailangan ng kapit-bisig na pakikiisa. Kaya naman ang brave rescue volunteer, kaisa si Barangay Chairman Honorable Nilo M. Gomez ng Ampid 2 San Mateo Rizal at sa pakikipagtulungan ng Z88 Tours ay naglunsad ng disaster relief operations. Mula sa pagkalap ng mga donasyon mula sa mga individual, mabilis na nakapag-ipon ng mga food and non-food family packs ang grupo. Malaking ambag din ang pakikiisa ng mga pribadong individual upang maisagawa ang relief operations. Agad na tumulak ang tropa papuntang Batangas kung saan naghihintay ang mga evacuees. At matapos nga ang ilang oras, daang kilometrong biyahe at makailang kaliwat kanang pagliko, natanaw na namin ang dagat ng Batangas. Naka-rash guard pa naman na si Sir. Oo, naka-kayaking pa. Pwede na mag-swimming. Bibili na lang ng brick dun sa ano. Wala na. Unang narating namin ay ang isang barangay sa bayan ng Calapa, kung saan hindi bababa sa 50 pamilya ang pansamantalang nananatili. Samut-saring family packs at sako ng damit ang iniwan namin sa mga barangay officials upang ang mga ito ay maayos na maipamigay sa mga baklit. Hindi na nag-aksaya ng oras ang grupo at tumulak na agad kami sa mga sumunod na bayan. Sa barangay Balibago, bayan ng Rosario naman, daan-daan din ang mga individual ang naghihintay na maabutan ng tulong. Dito ay talagang isinulit na namin ang pamimigay ng ayuda. Tulong-tulong naming inilabas mula sa sasakyan ang mga pagkain, damit at iba pang mga bagay para sa kanila. Ang mga bata ay hindi magkamayaw sa pagtanggap ng mga candies and juices mula sa aming mga kasama na nooy nagse-celebrate din ng isang importanteng okasyon. Mas pinili kasi nila na sa ganitong paraan ng pagtulong gawin ang pagse-celebrate. Ang mga staffs ng Z88 Tours stop muna sa pagbiyahe upang ipaabot din sa mga tao na mas mahalaga ang pagtutulungan sa oras ng delubyo. Kasama din sa aming layunin na makapagbigay ng libreng health monitoring sa mga matatanda at may karamdaman. Hindi rin mawawala syempre ang buffet eating. Pinagsaluhan ng lahat ang kakaunting inihanda ng grupo upang pansamantalang malamnan ang sikmura ng bawat isa. Maging ang mga bata't matatanda ay kitang-kita ang saya sa pagtanggap ng mga biyayang aming hatid para sa kanila. Mula naman sa bayan ng Rosario, itinodo na namin ang pagbibigay ng tulong sa isang evacuation center sa Barangay San Agustin, Ibaan, Batangas. Dito, naabutan namin ang mga temporary shelters na itinayo sa isang covered court.
Daan-daang family packs at mga gamit ang iniwan namin para sa kanila. Di man sindami ng sa unang dalawa, sulit na sulit pa rin ito sa mga bakwit na pansamantalang nakikisilong sa mga tents na ito. Sadyang walang kapalit ang makapagbigay ng saya sa ibang tao, lalo na sa mga ganitong klaseng pagkakataon. Salamat sa mga taong nagpahatid ng kanilang mga donasyong pagkain, damit at kumot, mga gamot at pera na dahilan upang maging posible ang gawaing ito. Higit pa rito sa mga taong nasa likod na nag-alay ng oras, pagsisikap at pagmamahal. Espesyal na kredito sa Gomez family. Pagpalain po tayo ng Panginoon. Bangon Batangas, Brave Rescue Volunteer.